Hi everyone, good day and welcome back sa ating channel. Yes, today, ang ganda ng tulog natin. Why? It's because, I thank you pala sa mga nag-comment. Kasi sabi nila, dapat daw ito is mattress protector daw. So, comforter and I don't know. So, kinakailangan, mas unahin ko muna daw ito. And then, ito, i-cover ko dito. Pero I guess, I'm much like na ito yung ko kasi siya, malamig siya kasi mainit kasi paggabi. As in, na feel ko as in grabe ang lamig. So, sabi naman ng iba, okay lang yun kasi this is kuno for summer kasi ang nipis lang naman niya. Oo, good for summer. And then dito si baby. Hello. How are you? Oo. So this time, we are going to unbox another blessings. Check! Just keep on watching. Oh, yes! Eto na. Thank you so much. Dahil hindi na tayo magpapalaba. Kasi, mapapabilis na yung ating paglalaba dahil sa ating washing machine. We have our new washing machine. Ayan, thank you so much sa inyo. And, yeah. Bubuksan na natin. Tsadan. Taran! Yay! And then, of course, dapat kulay blue. Surprise din today. Ayan, surprise din. Maraming labahan. Yes, maraming labahan. So, I guess hindi ko siya, ilalahat kasi, baka masira. So, naka-indicate dito is 5 kilos. Hindi ko naman alamatan siya kung 5 kilos and everything. So, i-half ko muna bago ko salang and everything. So, that's it. Yes. So, ayan. Ilalagay ko dito yung iba. Oh. Dapat hindi marami masyado kasi parang marami. Yung mga hindi muna pwedeng yung mga shorts and everything. Dito muna kayo. And I'm thinking kung ilalabas ko siya si Buwan. Papasok ka, Buwan? OMG. So, ayan. Diyan muna kayo. I guess yung iba dito lang muna. Parang ang dami kasi. I'm not pretty sure with this. Okay na siguro yan. Siguro hindi ko na lang ilalabas. Dito na lang siguro sa loob. After ko maglaba, tapos ipupunta doon sa laba. Hindi. Ayan. Alin dito lang sa malapit sa labas. And then extension lang tayo para hindi ko nilabas yung baka pag umulan wala tayo kasi parang trapal na magka-cover sa sa pag umuulan ng malakas. So, let's do it.
Pili ka Balbon. Lumabas si Bon. And, no! Si Bon lumalabas na eh. And then, we are about to see. About to see. Hindi ko alam, sorry. Second batch na to. Ayan. Yan. And mag-ano na tayo ng ating na washing. And of course, yung first batch natin is nakasampay na rin. Ayan. Tapos meron pa tayong third batch na nasa loob. Ayan si Bon na naghihintay. Lubos-lubusin na natin yung ating labahan. Since hindi na tayo papahirapan ng ating paglalaba dahil may washing machine na po tayo. Tapos, isasala na natin ating pinaka-last batch. Yung mga brief natin. Which, I believe, parang kulang yung mga brief ko. Yes, and we are done na sa ating mga labahan. And of course, ay nakasampay na sa labas yung mga labahan natin. And si Bon, ang kulit mo talaga. Oh, lumalabas na siya ng sa kanya lang. And of course, I just want to thank Ate Charing Alol for giving us budget para sa aming gagawing magical costume. Di ba magical costume? Gusto niyo yung mga magical costume? Yes, binigyan kami mismo ni Ate Cha, as in very, ang bait ni Ate Cha. Kasi siya pa mismo yung nagbigay ng budget sa amin para sa aming gagawing costume for our upcoming event. So, every one of us is given a certain amount of money. Tapos kami na yung bahala yung mag-budget and everything. Kami na mismo yung bahala mag-design and everything. And thank you so much. Tapos, ayan, sabi ni Ate Cha, nakapag gawa na ng stage. O, diba, may stage kaming gagawin. So, yung event is mismo doon sa bukid para yung background namin is maganda. And yan, thank you so much kasi, yan, tapos na tayo maglaba. Magpapahinga muna ako, katatapos ko rin ng mag-video. And, Ate Cha, thank you so much and see you on our next video. Bye! Bye!